ganda-ganda po ng nanay. Talaga po, kamukha ni Gloria Romero. Kaya ako naman sinasabi yan, hindi niyo naman malalaman yan kung ako lang ang titignan ninyo. Sinasabi ko na, galing mag-negosyo ng nanay. Alam niyo, sabi ng isang kaibigan, dinig ko, Sean, baka naman sa kahanap buhay mo, mawala sa iyo ang buhay na walang hanggan. May totoo nga naman. Maraming mga negosyante na nawawala ang kaluluwa. Kapagkat daya sa timbang, daya sa sukat, daya sa bayan, daya sa sukre, daya, bandang huli, lugi. Di ba? Pero sa pag-nahanap buhay ka, hinahanap mo ba si Jesus? Nag-aaral ka, gusto mo bang malapit ni Jesus? Ayan, estudyante ka. Di ba? Hinahanap mo ba si may asawa ka? Si Jesus ba hinahanap mo? Ayan, pag minama mo misis mo, pwede mo sabihin kay misis, hindi ka man maganda, mahal pa rin kita, alam-alam kay Jesus. Baka magamit naman si misis. Hindi, pero biro, medyo ito naman dyan. Gusto ko lang sabihin, si Jesus kung ba talaga hinahanap natin sa mahalaga ba siya? O si Jesus ba panlinggo na? Pagsimba na? Pagkatapos dito, bahala na ako sa buhay. Si Mr. nagsimba, pagkatapos sa bumis naman. Doon naman sa kanyang nagarito. Kasi panglinggo lang ni Jesus. Hindi naman pang-araw-araw, pang-oras-oras, bawat segundo. Kaya tingnan ito, Jesus! Yun, Jesus. At alam nyo ito, dalawa. Si Jesus po, halimbawa natin gusto, tignan niya. Tinawagan niya si Jesus. Umawag siya. Ano reaction mo na? Maya! Tayo! Bakit? Istorbo siya. Istorbo. Ang ingay-ingay. Nagtalaan si Jesus, sisigaw. Gulong ng tao ito. Kagulong naman. Kahit tayo na. Hindi tumayo. Lalong linabas. Tayo! Jesus. Hindi niya itinuloy magulo ito. Ang tingin ni Jesus, importante ito. Itong kahit bulan, binabaliwala ng lahat. Importante ito. At sabi ni Jesus, tawagin ninyo siya. Palagitin ninyo sa akin. Itong bulan na ito, istorbo sa lahat. Hindi gusto na lahat. Pinatatahinig na lahat. Sabi ni Jesus, palagitin ninyo. Gusto ko siya makausap. Importante siya sa akin. Alam po ninyo, si Dinay napunta sa Roma, di ba? Parang ni Pedro Alonso. Abay sabi ng kaibigan ko, bakit? Nakita ko si Dinay sa komunyon. Diyan na nagkomunyon. Sabi ko, nakita mo talaga. Kahit maitim na ako. Magagaling po yung sa akin, kaibigan ko po yun. Pero, eto mo, parang na Jesus, kahit ano ba yung tsura mo? Mahalaga. Lumapit ka. Lumapit ka sa akin. Pinalalapit ko. At mahalaga kayo sa kanya. Ayun po magpapakabalan. Alam ninyo, mahal kayo ni Jesus. Pinalalapit kayo sa kanya dahil mahal na kayo. Hindi dahil guwapo kayo, hindi dahil mayaman kayo. Hindi dahil bulag o duling kayo o buong paningin ninyo. Mahal kayo. At kahit na makasalanan ka, mahal.
Ang sabi siguro ninyo, wala na po pag-asa. Nakapatay na po ako ng limang tao. Ang dami ko na po naging asawa. At yung kasama ko ay hindi ko asawa. Ay, naku, wala na po pag-asa. Sino ba si St. Jude? Patron of the... O yun, patron na mga wala. Patron na walang pag-asa. Alam natin, walang Kristiyano na hindi may maasa. Bakit? Hindi dahil mabait tayo, kundi sapagkat mahal tayo ni Jesus. Amen? Amen. Ayan, sabihin tayo malakas, mahal ako ni Jesus. Gusto niyang lumapit ako sa Kanya. Kahit ako'y mukhang walang pag-asa, mahal pa rin niya ako. Yan po, totoo na. Huwag niyong sasabihin, ang mga maganda na pwedeng lumapit kay Jesus. Hindi po. Ang mga banal lang pwedeng lumapit kay Jesus. Hindi po. Tinawag niya si Levi. Levi, na taga-singit ng quiz. Maging alagad niya. Tinawag niya yung babae makasalanan na lumapit sa kanya at naghugas ng kanyang paa. Luha ang inihugas at paa. Tinatawag niya ang lahat. Si Pedro, na 3 beses, tinatwa na kakilala siya. Hindi ko kilala. Alam po ninyo, kayo magagalit. Si Pedro, noong 3 itatwa si Jesus, ganito siya. Kung tanong sa amin, utang nila siya pa, hindi ko dahil tinaya. Ganun po sinabi niya, stand to curse and swear. Sabi, hindi ko kilala. Pero, San Pedro, apostol, ngayon. Kita po ninyo, lahat tinatawag, lahat hinakakit. Lahat gusto ni Jesus. Gusto ni Jesus. Maging katulad niya natin. Gusto niyo maging banal? Gusto niyo maging banal ganito. Hingin niyo doon sa kayong hingin ng tao. Lord, nako'y makakita. Ano makakita? Makita ko ang halaga ko. Makita ko ang halaga ng aking kapwa. Yung katulog ko sa bahay, madalas ninumura ko. Gusto ko pang minsan-minsan planchahin ako ba? Yung katulog na yan, anak din ng Diyos na katulad ko. Importante kay Jesus at sa mga tuloy, mamahalin ko. Amen? Amen. Yung anak ko, na marahil ay nakulang kwenta ka na ito. Mabuti bang nung ipanganak ito, pinisil ko na ang buyo. Pinisil ko na. Hindi. Yan ay mga Jesus. Mahal Jesus. At mamahalin ko Jesus. Yung swelda sa ako ito, mabuti pa sa kabilang bahay na. Bakit sa kabilang? Bakit po ito sa kabilang buhay na? Bakit sa kabilang bahay? Lord, patama mo naman ang tulat. Sabi, patadami po. Pag natutulog, i-pray over mo na hindi makakapan. At iwan, Lord, putulin mo na. Ang gusto ko sabihin, Lord, natatawa kayo. Huwag niyo ipupuputol. Ang ipuputol niyo yung masamang relasyon. Di ba? Putulin mo na masamang relasyon na yan. Makikita mo. Pahalagahan niyo ang lahat. Mahalin niyo. Pati ng kaaway ninyo, sabi ng Panginoon. Pati ng kaaway ninyo. Imagine. Do good to those who hate you. Pray for those who persecute you. Kaya niyo ba yun? Hindi na sumagot. Kaya niyo ba? Hindi siguro. Pero sa tulong ni Jesus, kakayanin niyo ba? Amen. Amen. Sabihin natin. Amen.
Ayan po, with the grace of God. Ang asahan natin, si Jesus. Kaya, ngayon po, paglapit natin kay Jesus sa Eucharistia, mamaya, tatanungin natin siya. Sabi ni Jesus sa inyo, what do you want me to do for you? Sabi ni the Lord, make me see. Make me see how you love me. Make me see how you love my brothers and sisters. Make me see how you love everyone, even those who do not love me. Those I do not love. Lord, make me see. At alam nyo, noong nakakita, anong ginawa? Sumahan kay Jesus. Pagkakita ninyo, lumakad kayo sa daan ni Jesus. Daan ng pagmamahal. At yung lumakad sa daan ng pagmamahal, ganito po, ganito, maliwanag sa mukha. Marami kong minsan nahihirapan, pero hindi po matulis ang puso. Yung mga hindi sumusunod kay Jesus, ganito ko maglakad. Yung mga hindi marunong magmahal, di ba? At kung tumingin ganito, nino ka. Sino ka ba? Hindi mo ba makinan? Iba. Pero kung naglalakad kayo, sumusunod kay Jesus at nagmamahal, subukan nyo na, akong direct ngayon, no? Pakita niyo. Paano mo ka na nagmamahal? Pakita natin nyo. Tingnan mo ba? Kaya, Father Raul, kumbinsiyo ka naman, nakikita mo ba mukha ng pagmamahal? Okay, paano ulit? 1, 2, 3. Nagmamahal. Okay. Ito po yung katulad nun sa sa TV, di ba? Meron silang labanan, babagong artista. Pero hindi po ito artista. Totohanan. Uli, paano mukha na nagmamahal? 1, 2, 3. Kaya, pari na mula po, ganyan tayo sa loob ng simbahan at sa labas ng simbahan. Amen? Amen. At sa gano'n, sisigaw parokya at pasisikay ninyo ang buong kapaligiran. Sabihin natin, San Judas Tadeo, tulungan mo kami magpakabanal. San Pedro Calungsod, tulungan mo kami makakita. Panginoong Jesus, pasunurin mo kami sa iyo. Amen. Pagkikin po natin ang Panginoon. Pagkikin natin.